Kung ang kalikasan iyong inalagaan bilang kapalit, ikaw rin ay kanyang bibiyayaan. Isang kagubatan na ating masisilayan na sa tulong ng munisipalidad ay lumago at naging kayamanan. Tahanan para sa iba't ibang halaman at mangrove, maging mga ibon, ito na rin ay dinadapuan. Dahil sa likas nitong sigla, maraming mga yamang likas ang dito'y namumunga at sa tulong ng mga eksperto, tuloy ang pagpapalaganap nito sa pamamagitan ng monitoring, nursery at reforestation. May mga proyekto din para sa livelihood, maintenance at tourism promotion. From the Pataga Fishport, ayan, papunta dito sa area, may mga ma-experience na or may mga makikita ng mga ibon. And then aside from that, it takes about nasa 20 minutes going here from Pataga para makapunta dito sa may guardhouse na kung saan pwede kang mag-bird watching. Dito sa Bangrin Marine Protected Area, hindi lang siya tahanan ng 13 species ng mga mangroves, pero ito ay tahanan ng mga ibon. Endemic, residents, and of course, migratory birds. Ang pinaka-the best na buwan na pumunta dito is sa buwan ng November up to March. Bakit? Dahil dito nila masisilayan ang mga migratory birds. Ayan, dito sa Bangrin. Dito sa Bangrin, may na-identify na 121 species ng mga ibon that belongs to 12 families. Sa mga gustong bumisita sa Bangrin Marine Protected Area ay pumunta lamang sa Tourism Office ng Bayan ng Bani para ma-coordinate namin ang mga bantay dagat at higit sa lahat yung mga bangka na pagsasakyan ng mga pupunta, and of course ang ating mga bird guides or mga accredited bird guides. Sa ordinansang ipinatupad ng munisipalidad ng Bani, inaasahang tuloy-tuloy ang pagpapaganda ng 42 hektaryang gubat na nasasakupan sa Barangay San Miguel. Hindi lamang bilang protected area, bilang livelihood hub na rin para sa mga mangingisda at isang ecotourism spot para sa mga nais bumisita. Kung ang kalikasan ay may tinig, sasabihin nitong salamat at sa kanila tayo ay pumapanig. Higit pa sa ganda nitong ipinagkaloob, proteksyon ang dulot nito ngayon at sa susunod pang henerasyon. Walang tumbas ang kapalit pag ang tao at kalikasan ay nagsanib.